Tawagin niyo na lamang akong Rolly. Short for Rolando. Yan din kasi ang kadalasang tawag sa akin ng mga kaibigan at kakilala ko. Tubong Cagayan. Pero hindi ko na lamang babanggitin pang eksaktong lugar kung saan. Dahil magpahanggang ngayon, ay dito pa rin kami naninirahan at para na rin sa kapakanan ng aking pamilya at mga kababaryo. Ang kwentong ibabahagi ko sa inyo, Sir Seth. Nangyari ito noong kabinataan ko pa lamang. Dekada 90. Na mga panahong ito ay nasa edad 19 pa lamang ako. Nasa yugto pa ng buhay ko na puro kapilyuan ang nasa isip ko noon. Nakatira kami noon sa isang sitio na nasa liblib na bahagi ng aming lugar. Kakunti pa lamang ang mga taong naninirahan noon sa sitio. At halos lahat kami magkakakilala. Ganoon naman ang mga panahon na yun sa probinsya. Hindi ba makakagiliw? Halos lahat ay may magkakakilala at kung minsan pa nga ay halos lahat ng naninirahan sa iisang lugar. Magkakamag-anak. Tanda ko pa nga ang palaging kinikwento sa akin ni tatay na dumadayo pa sila sa ibang baryo o purok para lamang maghanap ng maliligawang mga kadalagahan. Dahil halos lahat ng mga naninirahan sa kanilang lugar ay pawang magkakamag-anak nun. Maging ang mga taong dumadaan sa sitio namin ay talagang kinikilala ng mga nakakatanda sa lugar namin. Bibihira lamang din naman ang mga napapadpad doon na taga ibang baryo. Gawa ng liblib na nga ang lugar namin noon. Kung may mapapadpad, Sir Seth, dadalawa o apat lamang. Mga ganon. Tandang-tanda ko pang wala pa sa kalahati ng kalsada noon ang sementado. Bilang lang rin ang bahay at pawang mga nagtataasang puno pa ang nakapalibot sa sitio namin. Kung mamalas-malasin ka naman at sa kaduluduluan ka ng sitio nakatira gaya ng pamilya ko noon. Tanging kasera lamang ang nagbibigay liwanag sa gabi. Dahil sa hindi na naaabot ang kuryenteng dumadaloy sa lugar namin noon. Halos wala na kasing poste sa dulo ng sitio, kung kaya't kadalasan ay pumupunta pa sa bungad ng sitio ang mga naninirahan sa dulo para makipanood ng palabas. Mga kapanahunan pa noon ni Eddie Garcia at Fernando Po at iba pang mga batikang artistang pumanaw na sa kasalukuyang taon. Natatandaan ko pa yon dahil walang ibang bukang bibig ang mga matatanda sa amin kundi ang mga artistang kinagigiliwan nilang panoorin tuwing nagkakapera sila. Sa ibang mga nakikinig, siguro naman ay may nakaranas na ng katulad sa akin na kailangan ko pang pumunta sa bungad ng sitio para makinood ng mga palabas. Pero bago ka makapanood, kailangan mo munang magbayad at may mga isinusulat sa karatula sa labas ng bahay kung anong palabas na isasalang at papanoorin at kung anong oras mag-uumpisa sa kinagabihan. Yun bang sa kapanahunan ngayon, Sir Seth? Ang tawag doon ay mini-sinihan. Pero ewan ko lang kung uso pa ba yan ngayon sa mga liblib na lugar. Halos lahat na ata kasi ngayon. May mga kanya-kanyang telebisyon na at hindi mo na kailangan pumunta sa ibang bahay para makinood. Kapag nga kababalagan o nakakatakot ang ipapalabas, ay maghahabulin na pauwi ng bahay ang mga kabataan nun. Gawa ng natatakot na mga ito sa pinapanood, lalo na kung aswang ang tema ng palabas. Isa rin ako sa mga adik sa ganitong sistema noon, mga kagiliw. Isang gabi nga, sa tingin ko ay mga pasado 12:00 na yun nang makauwi ko sa bahay namin. Pagpasok ko pa lamang ng bahay, isang malakas na hambalos ng 2x2 ang sumalubong sa akin at sa kamalas-malasan, tumama yun sa binti ko. Anak ng demontris kang bata ka. Kanina pa ako naghihintay sa pag-uwi mo. Anong petsa na, ha? Oras pa ba ng uwian ngayon yung mga matitinong tao? Saan ka na naman ganggaling? Naghihimutok na tanong ng aking ina. At muli niyan naman sana akong hambalusin ng bitbit niyang pamalo noon. Mabuti na lamang at nakaiwas kaagad ako kung kaya't imbis na sa puwetan ko tatama ang kahoy.
Sa poste tumama ang hawak-hawak niyang kahoy nun. Nailoling naman. Nakakasakit na kayo ah. Akala mo yata hindi masakit yung bitbit mong kahoy eh. Ba't talagang sasagot ka pang animal kang bata ka? Hindi ka ba nag-iisip na may ina kang nag-aalala dito sa bahay? At halos hindi na ako makatulog sa kakahintay at pag-aalala sa'yo. Tapos ikaw tong anak ng kung ano. Kung makasagot ka, wagas. Alam ko naman po yun na eh. Tsaka, bakit niyo pa ba ako hinintay? Alam ko namang umuwi dito eh. Tigilan niyo na nga yung pag-aalalang sinasabi niyo. Wala namang mangyari sa akin masama eh. Anak ka talaga ng... Ako ba talaga ginigigil mong alipores ka? Hindi mo ba alam? May bali-balita ngayon sa lugar natin mga aswang-aswang na yan ha. Tapos sige lang, miyerda ka lang rin sa labas ng bahay ng 10 oras ng gabi. Paano kung natsyempuhan ka ng aswang na yan? At nilapa ka rin sa kalagitnaan ng kalsada ha? E di bukas malalaman ko na lang na pinagpira-piraso na yung katawan mo ng aswang. Abay sana nga. Para naman matigil ng pamimiriwish mo sa aking bata ka. Napakamot naman ako sa ulo dahil sa muli na namang umatake ang pagiging Batanggenyo ng aking ina. Tubong Batangas po si nanay. Nagkakilala lamang sila ni tatay sa trabaho. Para matigil na ang paninermo ni nanay ng mga sandaling yon, sinabihan ko siyang inaantok na ako. Bukas na lamang namin ituloy ang paninermong ginagawa niya. Isa pa, nakakaya sa mga kapitbahay. 10 oras na ng gabi at rinig na rinig pa nila ang pagbubunganga ng aking ina. Mas lalo namang umusok ang ilong ni nanay dahil sa sinabi ko. Kung hindi pa kami sinaway ni tatay, tiyak abuti na naman ako ng madaling araw sa paninermo ni Nanay Loleng nun. Hindi naman kasi lingid sa kaalaman namin mga taga-probinsya. Naniniwala kami sa aswang. Naririyan lamang sila sa tabi-tabi. Nag-aantay ng pagkakataong mambiktima. Oras na umatake ang pagkauhaw nila sa laman at dugo ng tao. Minsan pa nga, maski patay na, hindi nila pinapalampas. Tahimik at payapa ang pamumuhay namin sa sityo. Lumaki na lamang ako ay wala naman akong nababalitang aswang na naminsala sa lugar namin maging sa Karatig Nayon. Pero nang gabing yon, labis akong nagtataka sa sinabi ng aking inang may ganun daw na bali-balita. Hindi nga ako nakatulog masyado sa kakaisip kung totoo nga bang sinasabi ni nanay. Sumunod na araw, nabalitaan ko mula sa kaibigan kong si Rodmar na merong bagong salta sa sityo namin. Ang sabi sa akin ni Rodmar, mag-ina raw ang bagong salta. Sa tingin niya ay mga kaidaran lamang namin ng dalagang anak. Isa pa sa mga pumukaw sa pagiging isang lalaki ko ay noong sabihin sa akin ni Rodmar na napakaganda umano ng dalaga. Kahit ng iba pa naming mga barkada ay ganun na rin ang sinasabi noon. Ano tol? Gusto mo bang malaman kung totoo ba talagang sinasabi namin? Tanong ni Rodmar. O nga, baka mamaya niyan kasi sabihin mong nagsisinungaling kami. Sabat naman ni Philip sabay kindat nun. Abay talagang hinahamon niyo ako ah. Sige nga, puntahan natin yung bahay ng mag-inang dayuang sinasabi niyo. Kapag talagang nalaman-laman ko lang na nagsisinungaling kayo ah, yari talaga kayo sa akin. Dahil nga sa payabangan, ora mismo nga ng araw na yun ay pinuntahan namin ang bahay na mag-inang sinasabi ng mga barkada ko. Makalipas ang 3 minutong lakaran, narating na namin ang bahay na bagong tayo sa sityo. Habang tinatanaw lang namin mula sa hindi kalayuan ang bahay ng mag-ina, ay nakita ko si Mang Ino. Tinutulungan niya ang mag-ina sa pag-aayos ng bahay. Teka, kailan pa nagkaroon ng bahay dyan? Takang tanong ko habang pinagmamasdang maigi ang may kaliitang bahay na yari sa kawayan at pawid nun. Noong nakaraang araw kasi ay wala pa naman akong nakitang nakatirik na bahay sa mismong unahan ng bahay namin. Kaya't nagtataka ako dahil sa ang bilis namang maitayo ang bahay na mag-ina.
Wala pang isang linggo yata mula nang mapansin kong walang bahay sa Gawiron. Tinulungan yata sila ni Mang Ino na magtayo ng bahay. Tsaka ano ka ba? Walang imposible kung bibilisan mo yung pagtatrabaho eh. At isa pa, parang di mo naman kilala kung gaano kabilis kumilis yung si Mang Ino. Sabi ni Philip. Tumangutango na lamang ako at hindi pa rin inaalis ang tingin sa mag-ina. Maya-maya pa, nag-aya na si Rodmar na lapitan na umano namin ang mga yon at magkunwaring tutulong. Pampagod siya raw sa dalaga. Naku, kung ako yan, hindi ko napapakawalan yung dalagang yan. Tingnan mo naman oh. Kahit nasa malayo pa lang tayo, gandang-ganda na ako sa kanya habang pinagmamasdan siya. Sabi ni Rodmar. Magtigil ka nga dyan. Ba gusto mong isumbong kita sa syota mo? Wika ko sa kanya. Natigil lamang ang pag-uusap namin na makalapit na kami sa mag-ina at kay Mang Ino. Kunwaring nakangiting tinanong ni Rodmar si Mang Ino kung may tutulong ba kami. Tapos ay nagpakilala sa mag-ina nun. Napag-alaman kong si Aling Bebang at Mina ang pangalan ng mag-ina na ito. Masayang binati namin ang mga ito at isa-isa na kaming nagpakilala. May katandaan ang itsura ni Aling Bebang na sa palagay ko ay naglalaro yun sa edad na 40 hanggang 50. Si Mina naman ay masasabi kong tama nga ang sinasabi ng dalawang kolokoy. Maganda siya. Hindi lang maganda. Ubod ng ganda. Yung tipong nahihiya kang tingnan siya dahil sa labis na kagandahan. Maputi. Singkit ang mga mata na aakalain mong may lahi siyang banyaga. At higit sa lahat, napakaganda ng hubog ng kanyang katawan. Kita kong titig na titig ang kaibigan kong si Philip nun. Kaya naman pa sekreto ko siyang siniko. Brad, wag mo namang ipalatang minamanyak mo si Mina. Baka mamaya niyan masapak ka ni Aling Bebang. Bulong ko sa kanya na makalayo na ng bahagya sa amin na mag-ina. At naging abala na sa pag-aayos nun. Walang hiya. Huwag mo akong igaya sa'yo ha. Baka akala mo hindi ko alam na minamanyak ang dalagang yon. Ganting balik na sad sa akin ni Philip nun. Uy, hindi ah. Sinasabi ko lang naman ng totoong nakita ko sa mga mata mong minamanyak mo yung dalaga eh. Nako, tumigil nga kayo. At baka marinig pa kayo na mag-ina kung ano pang isipin sa atin. Awat sa amin ni Rodmar at inutusan kaming tulungan na si Mang Ino. Kagad na nga naming nilapitan ni Philip si Mang Ino at tinulungang mag-ayos na mga gamit. Habang tinutulungan namin ang matanda, napag-alaman ko ring kaanak pala ni Mang Ino mag-ina dahil pinsang buo niya ang ina ni Mina. Mang Ino, bakit wala ka man lang binanggit sa aming may maganda ka palang pamangkin? Di sana naging close tayo. Wika ni Rodmar. Tigil-tigilan mo ako, Rodmar ha? At baka hambalusin kita nitong bitbit kong kahoy. Saway ni Mang Ino sa kaibigan. Mang Ino naman, parang kang ano dyan. Magkakapit-bahay tayo, wala namang ganyanan. Ayun nga, magkapit-bahay tayo kaya alam ko ng karakas mo. Tigil-tigilan mo ako at baka mabira kita dyan. Kakamot-kamot na lamang habang natatawa-tawa ang kaibigan ko dahil sa inasta ni Mang Ino nun. Matapos ang napakahabang oras na tinulungan namin na mag-ina, umalis na rin kami kaagad. Gawa ng hapon at baka mayari na naman ako sa nanay ko. Nangako pa naman ako sa kanya magpapakabait na at hindi nasusuway ng utos. Oras kasi na hindi ko sundin ang sinasabi ng mabait kong ina at hindi bungangera. Tiyak may paglalagyan na talaga ako noon. Isang araw, inutusan ako ni nanay na magsibak ng kahoy sa bakura namin. Habang nagsisibak ako ng kahoy, ay naagaw ang atensyon ko na makita kong dumaan ang dalagang si Mina. Hindi ko na nga namalayang nakatayo na palakot saglit na napatigil sa ginagawa at natuon na ang atensyon sa dalaga nun. Hoy Rolly, anong tinitingting mo dyan sa dalaga ni Aling Bebang ha? Kamunti ka na matumba sa gulat nang biglang sumulpot sa likuran ko si Rodmar.
at nagtatanong habang nakangisi ng nakakaloko. Langya naman talaga to. Ginulat mo naman ako. Pero sadyang matalas talaga ang pakiramdam ng kaibigan ko gawa ng hindi mawala-wala sa labi nito. Ang pagkakangisi at muli niya naman akong tinong kung bakit habang tinatanaw niya mula sa hindi kalayuan ay nakita niya akong tumigil sa pagsisibak at napapatulala na lamang at titig na titig sa dalagang dumaan. Sa maiksing tugon ko ay sinabihan ko siyang wala. Kako, ano bang ginagawa niya sa bahay at bigla-bigla na lamang siyang sumusulpot nun? Naku, wala daw. Kitang-kita ko ngang napapanganga kaya at hindi maalis-alis ang titig doon sa dalaga eh. Pangalas kang wika niya. Hoy, tigil-tigilan mo ako at baka hindi ako makapagtimpi sa'yo. Sinabihan ko siya na kung walang magawa sa buhay. Umalis na siya at huwag nang makabalik-balik pa dahil marami akong ginagawang trabaho. Abat talaga at nananakot pa ang mokong. Ba't di mo na lang kasi amining may gusto ka kay Mina? Tutulungan naman kitang dumiskarte. Yun ay kung gusto mo siya. Kung hindi nyo kasi na itatanong, Sir Seth, magmula nang dumating ang dalagang si Mina sa city namin, talagang napahanga ako kagad sa gandang tinataglay niya. Sa isip-isip ko pa nga, dahil sa labis na kagandahan ng dalaga na aakalain mong may lahing banyaga. Kahit sino naman siguro ay mabibigani talaga sa kanya. Gaya na lamang ng mga kaibigan kong lantarang ipinapakita ang paghanga nun. Hoy, paring Rolly. Teka lang. Ano na naman ang nangyari sa'yo at nangangamati sata yung ilong mo sa sobrang pula? Sabi ni Rodmar. Saka lamang ako nakabalik sa ulirat nang marinig ko ang boses ng kaibigan ko na muli ko na namang ikinagulat. Ang buong akala ko kasi umalis na ito matapos kong pagsabihan pero hindi pa pala. Dahil sa balak pa pala nitong mangulit. Papatay mo talaga ako sa gulat, no? Ay sus! Nginitian ka lang ng dalaga ni Aling Bebang daig mo pang nakasingot sa kalutangan. Sira ulo ka talaga. Umuwi ka na nga. Teka, kakarating ko lang dito sa inyo, papauwiin mo na agad ako. Ano ba kasing kailangan mo dito at napadpad ka? Tol, mamayang gabi. May kasiyahan sa bahay ni Paring Burnok. Yung kakilala nating naniniran sa kabilang baryo. Naalala mo yung minsan natin siyang nakasalubong sa daan? Inanyayaan niya tayo, di ba? Baka gusto mo sumaan na pumunta sa kanila. Napakunot naman ang noo ko at napatingin kay Rodmar dahil sa sinabi niya. Anong araw ba ngayon? Baliw! Limot mo na ba? Sabado ngayon. Kaarawan ni Paring Burnok. Ano? Punta tayo. Makailang beses pa akong pinilit ng kaibigan ko para mapapayag na pumunta sa bahay ni Burnok. Ewan ko ba, Sir Seth, kung bakit ng mga sandaling yon ay wala akong ganang lumabas na bahay. Pakiramdam ko ay tamad na tamad akong umalis. Kaninang ang inaya ko ni Philip na manood ng palabas mamayang gabi dahil maganda raw ay papalabas sa bungad ng sitio. Mga paborito naming artista ang gaganap. Biniro ko pa nga ang kaibigan kong si Philip na papayag lamang akong sumamang manood sa kanya kung mapapapayag niyang sumama sa aming manood sa bungad ng sitio. Ang anak ni Aling Bebang. Nakatikim pa nga ako ng kotong mula sa kaibigan kong yon. Dahil sa sinabi ko, Anya, nababaliw na ba raw ako? Alam ko namang hindi papayag ang matandang si Aling Bebang na pasamahin sa amin si Mina. Hindi naman kami ganun kakilala na mag-inang yon para ipagkatiwala sa amin ng dalaga. Tumigil lamang sa pagtatalak ang kaibigan ko kanina nung sabihin kong biro lang naman ang sinabi ko. Alam ko namang hindi papayag ang matandang si Aling Bebang noon. Ano? Payag ka na ba? O siya, sige na. Sasama na ako. Anong oras ba tayo pupunta doon? Daanan na lang kita mamaya bago magdilim. Tugon ito bago magpaalam at umalis na. Napailing na lamang ako noon at tinapos na nga ang ginagawa. Sakto namang nag-aasikaso na ng panghapunan ng aking ina kaya sinamantala ko nang magpaalam sa kanya na aalis ako.
at hindi nakakain sa bahay. Saan na naman ang punta mo? At mukhang aligaga ka na naman, ha? Mataray na namang tanong sa akin ng aking ina at tumaas na naman ang kilay niya. Tanda na isang pagkakamali ko lang at hindi niya magustuhan ang sinasabi ko. Tiyak na gyera na naman ang mangyayari. Gagamitan na naman ako ng mala-Armalite na pagbubunga nga ni nanay noon. Diyan lang po sa malapit na eh. Uwi din po ako kaagad. Pagsisinungaling ko. Alam ko kasing hindi papayag si nanay kapag sinabi ko sa kanyang pupunta ako sa Karatig Baryo para dumalo sa kasiyahan. Kung ano-ano na naman ang sasabihin niya. Kesyo baka malapa ako ng aswang na gumagala at naghahanap ng mabibiktima. O kaya naman ay mapagtripan ako ng mga lasing at baka kung ano pa ang mangyayari sa akin noon. Nakita kong napakunot ng noo si nanay at napatingin ng maigi sa akin na para bang binabasa niyang isipan ko kung nagsasabi ba ako ng totoo o hindi. Kaya naman nung una, akala ko ay hindi niya ako papayagan. Sa kadahilan ng may bali-balitang ang kumakalat sa sitio namin patungkol sa karatig lugar. May mga nagkakandamatayan naman ng hayop at iba pang mga alaga nila ron. Wakok ang tiyan ng mga ito at nawawala ang mga lamang loob. Kaya naman kung ano-anong usapin na lamang ang namuo sa bawat lugar, lalo na't wala namang nakakapagpatunay at nakakita kung sino o ano ang pumapatay sa mga alaga nila. Ayon sa iba, baka ligaw na hayop ang namiminsala sa kanila. Pero mas marami ang naniniwalang aswang ang may gawa noon sa kadahilan ng sa estilo pa lamang umano ng pagpatay sa mga hayop ay natitiyak nilang aswang ang may gawa noon. Pero para sa akin, baka ligaw at gutom na hayop lamang yon. Kaya hindi ako naniniwala sa mga sinasabi ng iba. Ika nga, to see is to believe. Yan ang palaging pinanghahawakan ko. Hindi ako basta-bastang nagpapaniwala kaagad dahil sa marami ang nasisira sa maling akala nun. Makaraan lamang ang sandali ay narinig ko naman ang pagpayag ng aking ina. Ang tanging bilin niya lamang sa akin ay umuwi rin kaagad nun. Matapos kong mapapayag ang aking ina ay agaran na nga akong nagbihis at noong magdidilim na ay dumating na si Rodmar at kasama niya si Philip. Anak ng teteng naman oh. Kasama ka pala. Kala ko ba manonood ka mamaya ng palabas sa bungad ng sitio? Yun nga sanang gagawin ko eh. Kaya nga lang itong si paring Rodmar, walang ginawa kundi ang mangulit na mangulit. Sagot ni Philip. Sus, kunwari ka pa. Alam ko namang gusto mo ring sumama eh. Abay matindi ka kaya pagdating sa inuman. Sinabihan ko silang puro kalokohan na naman ang nasa isipan nun. Ang mas mabuti pa, umalis na kami para bago tuluyan ng lamunin ng kadiliman ng buong kalupaan. Nasa Karatig Baryo na kami. Agaran na nga kaming umalis mga kagiliw dahil sa medyo may kalayuan pa ang lugar na pupuntahan namin nun. Napagpasya namin mag-iba ng daan para mas mapapabilis ang pagdating namin sa Karatig Baryo. Kapag kasi sa liblib kami dadaan ay mga kalahating oras ay naloroon na kami. Pero kapag sa bungad ng sitio at sa malawak na kalsada dadaan, baka abutin pa kami ng oras. Yun ang ginawa namin. Dumaan kami sa mas mabilis na daan. Kaya nga lang ay madadaanan namin ang bahay ng bagong salta. Sa isiping yun ay nakaramdam naman ako ng tuwa. Dahil makikita ko na naman ang dalagang anak ni Aling Bebang. Kahit hanggang tanaw lamang ay sapat na sa akin yon. Mukha kasing masungit yun eh. Kasing sungit ng nanay niya. Simula kasi nang dumating ang mga yon ay tanging si Mang Ino lang ang kinakausap nila. Kapag naman nagtatangka makipag-usap ang ibang tao o maging kami man na mga kaibigan ko, sinusungitan na mag-ina. Makaraan ng ilang sandali, abot tanaw na namin ang bahay ng mag-ina. May nasipat akong babaeng namimintana at sa tingin ko
ay si Aling Bebang yon. Nakaramdam ako ng hindi ka nais-nais ng masipat kong biglang namumula ang mga mata ng babaeng namimintana. Natatamaan kasi ng sinag ng kasera ang pinagpwesto ng matanda. Pero nang muli kong titigan yon, normal naman. Namamalikmata yata ako Sambit ko sa sarili at sumunod na lamang sa mga kaibigan kong nagmamadali na maglakad. Nang madaanan namin ang bahay ay gayon na lang ang gulat ko at talagang napatalon ako nang biglang may malaking ibon ang bumulusok sa hindi kalayuan. Malapit sa bahay ng mag-ina. Kasunod ng pagbulusok ay rinig ko ang matinis na huni ng kakaibang ibon. At sa tanang buhay ko ay hinding-hindi ko pa naririnig ang huning yon. Maging ang kaibigan ko ay ganun rin ang nangyari. Napaiktad at napamura pa nga sila. At halos sabay na napatingin sa pinagbagsakan ng ibon na ito. Anak ng ibon ba talaga yon? Parang taong nalaglag sa puno ng niyog Tanong ni Philip. Oo, ibon lang yun. Kitang-kita ko Tara, bilisan na natin maglakad. Sa pagpapatuloy ng paglalakad ay tinanong ko sila kung may dala ba silang pang-ilaw mamayang gabi pag-uwi namin. Gaya na namang ng flashlight o lampara. Tumango naman si Rodmar at nagwikang may bitbit siyang flashlight kaya wag raw ako mag-alala pa. Nagpatuloy na nga kami sa paglalakad. At makaraan nga ang ilang minutong lakaran ay narating na namin ang bahay ni Burnok. Maayos at maganda naman ang pagtanggap nila sa amin at agaran na nga kaming nag-inuman matapos kumain. Habang lumalalim ang gabi ay mas lalo pang dumarami ang mga tao. Mas nagiging masaya pa ang paligid. Dahil bukod sa karawan ni Burnok ay sinabay rin ang binyag ng anak niya. Kaya naman hindi na maubos-ubos ang mga bisitang dumarating nun. Nung makaramdam na ako ng pagkalasing at sa palagay ko, ay mga pasada 11:00 na yata rin ng gabi. Napagpasya na namin magpaalam ng mga kaibigan ko. Uuwi na kami dahil sumasagi na sa isipan ko ang galit na pagmumukha ng aking inang maladragon ko magbunganga. Sige mga tol, mag-iingat kayo sa pag-uwi Maraming salamat sa pagpapaunlak niyong pumunta sa karawan ko. Sabi ni Burnok. Matapos namin makapagpasalamat ay naglakad na nga kami pa uwi. Doon ulit kami dumaan sa may liblib kung saan kami dumaan kanina. Habang naglalakad, panay lang ang pagkikwentuhan namin na umabot pa nga sa puntong ang ingay-ingay na namin at hindi na inaalintanang baka nakakabulabog na yata kami ng mga hindi makitang nilalang. Dahil nga sa medyo may mga tama na kami ng alak. Maya-maya pa nang nasa liblib na daan na kami at abot tanaw na ang bahay na mag-inang si Aling Bebang at Mina. Nakarinig ako ng mahihinang pag-angil. Nung una, hindi ko muna pinansin ang kakaibang naririnig ko. Pero sa bawat paghakbang namin ng mga paa, ay sumasabay rin ang mga pag-angil at kaluskusang naririnig ko noon. Nang tingnan ko mga kaibigan ko ay batid kong narinig nila yon. Napahinto kami saglit ni Rodmar. Lumingali nga sa paligid namin habang iniilawan ng flashlight ang bawat tinitingnan namin. Nang lumingon kami, ay halos takasan na ako ng kaluluwa sa nakita ko. Sa maniwala man kayo o sa hindi, kitang-kita ko ang dalagang anak ni Aling Bebang na gumagapang sa daan ng walang kasaplot-saplot. Hubot-hubad ito, nanlilimahid sa kintab ang katawan. Sa takot ko ay hahawakan ko pa sana ang kaibigan kong si Philip. Pero laking gulat at pagtataka ko dahil bigla na lamang itong nawala sa tabi ko. At nang hanapin ko ng tingin, nagkukumahog ng tumakbo papalayo sa akin noon. Maging si Rodmar ay ganun din ang ginawa.
Kumaripas sila ng takbo dalawa habang nagsisisigaw. Sa takot ko ay hindi na ako nakagalaw. Akmang susunggaban na sana ako ng nilalang. Napapikit ako noon. Pero kasunod noon ay ang pagsigaw ng isang boses na tumakbo na ako noon. Pagdilat ko, nakita ko si Aling Bebang. Yakap-yakap si Mina at nakabalot ang katawan nito sa kulay itim na malaking tela. Ano pang ginagawa, Burian? Umalis ka na. Takbo na! Sambit ni Aling Bebang. Saka pa lamang ako tumakbo nang may humatak sa kamay ko. Binalikan pala ako ni Rodmar at pilit na hinahatak nun. Nang makarating na nga kami sa bakuran ng bahay, ay grabe ang paghahabol ko ng hininga. Ang dalawang kaibigan ko naman ay wala nang nagawa, kundi ang sumalampak na lamang sa lupa dahil sa tindi ng takot na nararamdaman. Dala siguro ng pagkahingal ay sumuka rin sila ng sumuka. At halos lahat ng kinain nila, nailabas na. Nang medyo may masmasan na kami ay napagpasya naming wag munang ipalam sa lahat ng nasaksiyan namin. Nung una, ayaw pumayag ni Philip dahil baka mamaya ay may ibang mabibiktima na naman umano ang aswang kung hindi namin sasabihin. Sinabi ko naman sa kanya na mas masama pa siya sa aswang dahil nang nasa oras na kagipitan ay iniwan niya ako. Isa pa, wala namang masamang nangyari sa akin noon. Dapat bago namin ipakalat ang nangyari, ay malaman muna namin kung ano talaga ang nangyari at kung tama ba yung nakita namin na ang dalagang anak ni Aling Bebang ang babaeng may nakakapangkilabot na wangis na gustong bumiktima sa amin noon. Kinabukasan, pinunta namin si Mang Ino. Tinanong namin siya tungkol sa mag-inang kamag-anak niya. Nung una, ayaw pang sabihin ni Mang Ino. Ang lagi niyang sinasabi, nananahimik ang mag-inang yon sa dulong sitio. Walang sinasaktan o inaagabyadong tao. Manahimik kumano kami at wag na wag kaming makialam. Nung sabihin ko kay Mang Ino ang tungkol sa nangyari sa aming magkakaibigan, saka pa lamang niya inamin ang totoo. Napag-alaman naming nayanggaw palang anak ni Aling Bebang. Kasulukuyan pa rin ginagamot yun ng isang magaling na manggagamot na taga Karatig Baryo. Yung nasipat ko sa bintana marahil ay ang aswang yun na palaging sumusunod sa mag-ina. Dahil gustong gusto noong makuha ang dalaga at tuluyan ng mapasa ilalim ng pagiging aswang. Sinabi rin itong ilang araw na lang ay mapapagaling na ng albularyo si Mina at mapapatay na noon ang matandang aswang na nagnanais mangyanggaw sa dalaga. Ito rin umano ang nambibiktima ng mga alagang hayop sa mga karatig. Kasalukuyan na raw yung hinahanting ng albularyo para tuluyan ng matapos ang paghihirap na dinaranas ng pamangkin niya. Humingi din siya ng paumanin sa amin dahil sa nangyari. Naway wag na raw lumabas pa sa ibang tao ang sinabi niya sa amin noon. Alang-alang sa mag-ina. Dahil naliwanagan na kami sa mga nangyari, ay nangako kami kay Mang Ino na walang makakaalam na mga kapitbahay namin o sa ibang baryo man sa mga nangyari noon.